Magandang araw, kaibigan! Tuloy po kayo sa Felicidad's Channel. Sa mga kwento ng buhay at pag-ibig na hinalukay sa natatagong baul ni Felicidad. Pero bago po tayo magpatuloy, huwag niyo pong kalilimutan na i-like ang video, i-subscribe ang channel, at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga parating pa na upload. Yura was fed up with arrangement. Dalawang araw na mula nang iligtas siya ng grupo ni Franco mula sa kamay ng mga taong dumukot sa kanya, at dalawang araw na rin siyang nananatili sa pribadong silid na iyon kung saan siya pansamantalagang inilagak nito. Hanggang na mga sandaling iyon ay hindi pa rin siya nakakalabas ang silid na iyon at ang walang hiyang lalaki, pagkatapos ang huling pag-uusap nila ay hindi na nagpakita sa kanya. Hindi man niya maitapak ang kanyang mga paa sa labas ng bahay, pakiramdam niya ay isa siyang bilanggo ng mayabang na lalaki. Hindi siya pinalalabas ang bantay roon, iyon daw ang mahigpit na utos ni Franco dito. Hindi siya makagamit ng telepono upang tawagan ang kanyang ama at ipaalam ang kalagayan niya. Dalawang araw na siyang tila preso sa isang lugar na hindi niya alam kung saan. Ilang beses na niyang tinangkang tumakas, ngunit palagi rin siyang nahuhuli ng tauhan ni Franco. Hindi pa rin ipinaliliwanag sa kanya ng lalaki ang totoong sitwasyon niya, ang mga nangyari at kung ano ang mga mangyayari sa kanya pagkatapos ng lahat ng iyon. Napakarami niyang tanong, ngunit wala siyang maisagot sa kanyang sarili dahil maging siya ay walang ideya sa mga nangyari. Nakarinig siya ng mahinang katok mula sa labas ng silid. Napasimangot siya. May kutob siyang ambantay niya lamang ang nasa labas. At gaya ng kanyang hinala, ang matangkad na lalaking iyon ang pumasok sa silid nang bumukas ang pinto. May tangan itong tray na may pagkain. Ayos, nandito ng rasyon ko. Sarkastikong sambit niya sa isip. Kung mayroon siyang maikikredit sa mga ito, yun ay ang pagpapakain sa kanya sa tamang oras. At hindi lamang basta pagkain ang inihahain ng mga ito. Halatang nanggaling ang mga iyon sa restaurant. Maayos at malinis din ang silid na kinaroroonan niya. May kalakihan iyon at kakatuwang maraming gamit. Mayroong kama, maliit na dining table, TV, sariling banyo, at fully air-conditioned pa ang silid. Para siyang nanatili sa isang hotel room, nakangiting inilapag ng lalaki ang tray sa mesa. Kumain ka muna, Miss Ramos. Kung mayroon pa siyang mapupuri, iyon ang mabait na pakikitungo sa kanya ng bantay niya. Well, mabait ito dahil wala namang gaanong sinasabi ito kapag kaharap niya. Tanging ang mga salitang iyon lamang naman ang laging sinasabi nito sa kanya, na may kasamang ngiti. Excuse me, kailan ako makakalabas dito? Hindi ko masasagot ang tanong mo. Bakit? Hindi ako pwedeng mawala ng matagal. Hahanapin ako ng tatay ko. May trabaho ako at may sariling bahay akong inuuwian. Hindi niyo ako pwedeng ikulong dito. Kasabay ng paghugot nito ng malalim na hininga, tuluyan na itong pumihit paharap sa kanya. Niintindihan ko ang nararamdaman mo, Miss Ramos. Pero alam mo naman na hindi kita pwedeng pauwiin. Hindi ka pwedeng umalis sa lugar na ito. Kabilin-bilin na ni Franco. Anong ibig mong sabihin na hindi ako pwedeng makauwi? Kidnapping na itong ginagawa niyo sa akin. Madami akong trabahong naghihintay at dapat ayusin. Para din ito sa kaligtasan mo. Kailangan kong makaalis dito. Si Franco ang magpapasya. Kausapin mo si Franco tungkol sa gusto mong mangyari. Sa ngayon, enjoy mo muna ang food mo. Pagkasabi niyon ay muli itong tumalikod at tinungo ang pinto. Ilang sandali lamang ay muling sumara ang pinto at naiwan siyang mag-isa. Saka lamang niya ay pinagtaka ang husay ng gwardyang iyon sa pakikipag-usap. Parang hindi lamang ito basta gwardya, parang may pinag-aralan, bukod pa sa magandang lalaki. Hindi niya mahanap sa itsura ng lalaki na isang simpleng gwardya lamang ito. Noong unang gabi na dalhin siya ni Franco doon, napansin na niya na wikang Ingles ang usapan ng mga ito. Kaya madalas na sumagi sa isip niya na isang malaking organisasyon ang kinabibilangan ni Franco. Hindi lamang basta gwardya ang mga alagad nito. Ganoon na rin pala ang uso sa mundo ng sindikato, mga Inglesero. Humugot siya ng malalim na hininga nang maalala ang sinabi ng lalaki kani-kanina lang. Kausapin niya si Franco tungkol sa sitwasyon niya. Nagpapatawa yata ito. Hanggang ngayon ay hindi nagpaparandan sa kanyang Judas na iyon. Paano siya makikipag-usap sa taong ni hindi nagpapakita sa kanya? Kailangan niyang makalabas kahit sa silid lamang na iyon upang hindi ay baka mabaliw siya. Sariwang-sariwa pa rin sa kanya ang nangyaring kidnapping at tuwing sumasalit iyon sa kanyang isipan, nagdudulot iyon sa kanya ng matinding takot. Ang totoo, sa dalawang araw na pamamalagi niya sa silid na iyon, palagi niyang napapaniginipan ang nangyari. Nagigising siya sa gabi dahil sa bangungot na iyon.
hanggang sa abuti na siya ng umaga sa kakaisip sa kaganapang muntik nang maghatid sa kanya sa kamatayan. Natatakot pa rin siya. Hindi biro ang psychological damage na dulot ng abduction na nangyari sa kanya. Nakakarindi ang tunog ng palitan ng mga putok ng baril at nakakakilabot ang tanawin ng mga katawang duguan na kahando sa isasahig. Sanay siyang makakita ng dugo ang katawan dahil na rin sa kanyang trabaho. Ngunit iba palang epekto kapag nasa isang sitwasyon siya na batid niyang maaari siyang mapabilang sa mga iyon. At kahit ligtas siya, sa kanyang kinaroroonan, hindi maalis-alis si isip niya na maaaring matuntun siya ng mga taong dumukot sa kanya. Hindi niya mahagilap si Franco kahit batid ditong marami itong kailangang ipaliwanag sa kanya. Oo, sinagip siya nito. Daman niyang mapagkakatiwalaan niya ito. Subalit hindi niya maiwasang madama na hindi tama ang ginagawa nito sa kanya. Kailangan niyang makausap ang kanyang ama at hindi siya maaaring nakakulong na lamang sa lugar na iyon. Subalit naisin man niyang umalis, hindi naman niya magawa dahil gwardyado siya ng kinaroroonan niya. Wala siyang ibang pagpipilian kundi ang maghintay. Tahimik na nakamasid si Franco sa mga kasama niya sa loob ng conference room. Nakaupo sa kabisera ng conference table si Kenji Lu at nakaharap naman niya si Mayor Perez. Ipinatawag sila ni Kenji Lu dahil sa mga nangyari ng mga nagdaang araw. Una ay ang nawawalang kopya ng black book at ang sumunod ay ang misteryosong pagtakas ng hinihinalang may hawak niyon. Kanina pa aligaga si Congressman Perez, halatang natatakot sa presensya pa lamang ni Kenji Lu. Kanina pa rin ito ipinapaliwanag ang report na ibinigay niya dito sa huli. Gayun din ang kawalan nito ng impormasyon tungkol sa nangyari sa lugar na pinagdalhan kay Yura. Mayroon siyang kopya ng report. Ibinigay iyon sa kanya ni Mayor Perez kanina. Nabasa na niya iyon at hindi niya itatanging nakadama siya ng pangamba nang tumambad sa kanya ang larawan ni Yura. Bukod doon, nakasaad sa report ang impormasyon tungkol sa dalaga. Nakasaad sa report na si Yura Yamos ay anak ng dating NBI Director, Romil Ramos. At nakalagay din na may posibilidad na may nalalaman si Yura tungkol sa kanilang organisasyon. At dahil sa hindi malamang dahilan ay nakatakas si Yura, may posibilidad na may kinalaman ng NBI. Lihim niyang ipinagpasalamat ang kakulangan ng report ng Mayor. Hindi nakasadoon ng tungkol sa ugnayan niya sa dalaga o sa ama nito. His ass was still safe at that moment. Wala pang nangihinala na siya ang dahilan ng lahat ng iyon. At mas mainam kung ganoon nga. Malaki pa ang pag-asa niya na lalo't walang nangihinala sa kanya. Tulad niya, tahimik din si Kenji Lu. Ngunit halatang nagtitimpi lamang ito. So, sinasabi mo sa akin na nakatakas ang babae at napatay ang mga tauhan mo at wala kang ideya kung ano talaga ang eksaktong nangyari. Yes. At ang taong nagnakaw ng black book ay nakitang tumakas sa lugar mo. Pinigilan niyang mapalunok. No, hindi pa siya safe. Binibitin lamang siya. Nagkamali siya ng akala kay Kenji Lu. Mas matalino ito kaysa akala niya. Mukhang may nais ipahiwatig ang tanong nito. Isang maling sagot o kilos niya na titiyak niyang masasayang ang lahat ng pinaghirapan niya sa misyong iyon. I'm unaware of that. Simpleng tugon niya. Mas mabuti na hindi malaman ni Kenji Lu na nasa kanya ang disk. Nangyari ang lahat sa place mo. Mukhang nais itong palabasin na may kinalaman nga siya sa pangyayari. Isa akong negosyante, Kenji. Hindi lahat ng oras alam ko ang nangyayari dito. Magkasama kami ni Franco nung mawala ang disk. Segunda ni Mayor Perez na lihim niyang ikinagulat. Inibitahan ko siya sa bahay para makilala niya ang pamilya ko. Pinagtakpan siya nito. Kung bakit, hindi siya sigurado. Marahil ay tumatanaw ito ng utang na loob sa ginawa niya rito. Kamakailan. Tiyak niyang walang alam si Kenji Lu na may ginagawang kalokohan si Mayor Perez sa likod nito. Hindi nagsalita ito. Tahimik lamang ito nakamasid sa kanila. Mahabang sandali ang lumipas na walang nagsalita. Pero, tama kayo, lugar ko ito, kaya malaking pananagutan ko sa nangyari. Basag niya sa katahimikan. Tinatanggap ko anumang kapurusahan ninyo. Sana lang ay maniwala si Kenji sa mga sinasabi niya. Humugot ito ng malalim na hininga. Hindi na kailangan yan. Nasa pangangalaga mo kami at napaka-unethical na pagbintangan ka. Nasa iyo lahat ang karapatan para gawin mo yan. Aniya, sinakyan ang sinabi. Lalo na't bago pa lamang ako dito sa samahan. Nonsense. Alam kong marami sa mga dating membro ang gustong mapasakamay ang black book at gamitin iyon laban sa atin. Ibig sabihin, ligtas siya sa ngayon. Mabuti na lamang at nakuha niya ang tiwala ni Kenji Lu. Alam nila ang tungkol sa nakaraan ng Blue Tax kaya nakuha niya ang tiwala nito.
naniniwala ito na may kinalaman siya sa pagkakasangkot ng namayapa niyang kapatid sa malaking drug trade na naganap noon sa Miami. At si Kenji Lupa mismo ang nag-imbita sa kanya na sumali sa organisasyon. Hinayaan niyang maniwala ito sa kanya at kahit pa nakataya ang pangalan at kredibilidad ng kanyang ahensya, pilit niyang kinuha hindi lamang ang tiwala nito kundi maging ng ibang miyembro ng organisasyon. Masama ito. Lahat ng member ay ginagamit itong sulana. Kung tamang hinala mo, tiyak na isa sa kanila ang may pakana nito at iisa-isahin nila tayo. Kitang-kita niya kung paano namutla si Mayor Perez. Sa kanilang tatlo, ito ang nasa delikadong posisyon dahil politika ito. Kilalang tao ito at kapag lumabas ang tungkol sa kaugnayan nito sa organisasyon, hindi lamang imahe nito ang masisira. Kailangan kumatagpuan ang babaeng yan. Kapag kuwang sabi nito, binalingan niya si Kenji Lu. Gusto mo bang imbestigahan ko ang lahat ng miyembro ng Sulana? Do it. Tumango siya bilang sagot. Ang pagiging kalma niya ang nakapagpaligtas na naman sa kanya. Akala ko'y mabibiso na ang pagpapanggap ni Franco mga kafelisidad. Mabuti na lamang at napaniwala niya si Kenji Lu at Mayor Perez na wala siyang nalalaman sa nangyari. Pero teka, paano kung malaman na nasa kanya talaga ang black disk? Anong mangyayari? Abangan!